大家好，我是 Abby. Welcome to Mandarin Express. Dito sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano ba sabihin kung ano ba yung gusto mong kainin. So guys, tara na, umpisa na natin itong klase natin. 我肚子好饿，你想吃什么？我想吃牛肉面。好啊。不要，我想吃水饺。Explain lang natin siya. 我 ako 肚子 itong tiyan natin 好饿 means nagugutom. Ni ay ikaw. 想 ay gusto. 吃 ay kain. 什么 ano. So, yung buong sentence, nagugutom ako, ano ba yung gusto mong kainin? Tapos, sabi naman ng isa, 我想 gusto ko 吃 kumain 牛肉面 beef noodles. So, gusto daw niya kumain ng beef noodles. How? Sige. Tapos, yung isang sagot naman, 不要 ibig sabihin nun, ayaw. 我想 gusto ko 吃 kumain 水饺 dumplings. So, gusto daw nung isa kumain ng dumplings. Itong conversation na to ay madali lang na paraan na para sabihin na gutom ka, ano bang gusto mong kainin. Pwede kayo mang-practice dito. So, magbibigay lang ako ng mga related vocabularies. Kagaya ng breakfast, 早餐 lunch, 午餐 dinner, 晚餐paano naman yung merienda? 点心 tapos tinidor, 叉子 tapos knife, 刀子 chopsticks naman, 筷子 tissue paper, 卫生纸 tapos yung mga pagkain naman kagaya ng hamburger, 汉堡 spaghetti, 意大利面. Puro number 4 yung kanyang intonation na. So, 意大利 ay Italy. Tapos, 面 ay noodles. So, Italian noodles, spaghetti. Tandaan nyo yan. 炒饭 fried rice. Fried noodles naman, 炒面 fried dumplings, 锅贴 siopaw, 肉包 Coke, 可乐 iced tea, 冰红茶. Guys, nagutom naman ako dito. Sobrang daming pagkain. Tapos pag gutom, 肚子饿. Pag busog na, 吃饱了. Diba, madali lang yan? Kamusta naman ngayon? Busog na ba kayo? Kung gusto nyo pa matutunan ng ibang bagay, please let me know dito sa comment. Kung gusto nyo po tong video ko, please subscribe my channel and follow my Instagram. 谢谢! Bye-bye!